kuan. Pwede nga may bata, basta naalam po ako. Pwede nga nung lagi itong ako O nagkuan ko. Butang na din mo. Not made for kids. Ayaw tong kuan. Ay pag-uon ato. Tagal ko itong video ni Kuya Eli kay nato siya i-upload sa YouTube ni medyo nakita gamay bang sa ito yung gion. Patay wifi ano bakit? May siga no. Ano? Doon tayo kuha na at alang nag kuha na di sa saging. Nahack mong ko ng account ni CB. Sige magpasok mga link. Kuha na siya lang. Kuha naman ako. Nahayang lang. Magsiging lang panghinaw. Naman ako. Tabang mo. Kailangan kuputan ni tapang. Inday, binili si Inday. Binili si Inday. Ito ba kainin niya? Ito pa plato. So, uwi ito. Enta. Kami kuha usa. Damhan manipili. Ay, sapa, be. Pa, pilit na tayo. Kay gikan sa ani pa oh. Ako ana. Ako ang pakulong niya pa. Kung alam sa hindi. Man. Pa, oh, pilit na kaayo. Nabaw pa ko. Uy! Ay, trapo sa sinina!
Ako hon bitaw kay ka, di ka kahuwat og tunulan. Buot man gud ka. Hilak sa tagok yung kamot. Namukas tubig, be.